So it's me again mga sir, ako si Roy at kung bago ka pa lang sa channel ko, syempre subscribe mo na yan at and for today's vlog mga sir is bali magbe-birthday na si Boss Dear. So naisip ko na regaluhan siya ng Pogs kasi dinuga ko siya sa Pogs na Pogpak, diba? So yun nga, bilang pambawi gusto ko naman i-surprise si Boss Dear. So ewan ko lang kung masusurprise siya sa regalo kong Pogs. So proceed na tayo, dyan na muna kayo. 3, 2, 1. So yun na nga mga sir, bali ito yung shoutout natin mamaya. Okay, so bago yun, kuhanin na natin yung Pogs ko dito sa cabinet. Okay, so bigyan natin si Boss Dear kahit mga isang dangkal na Pogs lang. Okay, sa mga plastic dito wala dito isang dangkal lang naman eh. So ayan, buksan na natin yung bag. Ay, ang hirap pag ako lang mag-isa nagbablog kasi nga yung mga kasama ko dito nandun sa labas, busy. So nakakaya naman ano yun kasi nga diba naglalaro sila ng ML. Ayan, so isa dangkal lang, pero yung dangkal na ibibigay ko sa kanya mga sarisi, syempre yung dangkal ko. Okay, so isip ko na natin kasi nga magbe-birthday na si Boss Dear. Birthday ni Boss Dear, bali sa Webes na siya magbe-birthday. So syempre dahil dinuga ko siya nung nakaraan sa Pogpak namin, bilang pambawi regaluhan natin siya ng isang dangkal na Pogs, di ba? Sana nga mga sir matuwa siya dito. Okay, sana lang, mas insana lang talaga para kahit paano, di ba? Kasi nga mag-birthday na siya, di ba? Siyempre bilang pang surprise natin. Okay, kulang pa to, dagdag tayo dito. Okay, dagdag tayo. So ayan, so lagyan na natin sa plastic yung Pogs na bibigyan natin yung Boss Dear. Ayan na. Okay, so ito yung Pogs ibibigyan natin kay Boss Dear ngayon mga sir. Pwede na ito, dala natin siya. So ayan na, Boss Dear, sana magustuhan mo ito. Okay boy, happy birthday boy. Sino yung boy ah? Nabanda natin sa birthday mo boy? Nope. Bukas laban tayo. Pero pag natalo kita bukas boy, wala ka nang regalo, bali na lang talaga yung ano ko, regalo ko sa'yo. Okay na yan, hindi ka nalugi. Bawi lang ako kasi dinuga kita sa Pogs, diba? Siyempre bukas pag nag-text tayo, hindi naman kita dudugain eh. Goy, ano masasabi mo Goy na hindi Goy, ano masasabi mo? 58,000 na yung Pogs, yung bis na ano, habog Goy. Ano masasabi mo? Magsalita ka naman diyan. Ano nga? Wala kang sabi ah. Pindot mo na kami. Sige na boy, diyan ka na boy. Diyan ka na. Meanwhile, So, yun na nga mga sir, bali nakauwi na tayo dito sa bahay. At syempre, naibigay na natin kay Boss Dear yung isang dangkal na Pogs sa regalo ko sa kanya. At kita nyo naman sa reaksyon ni Boss Dear na masaya siya sa binigay kong isang dangkal na Pogs. Yun na nga, bali Boss Dear, happy birthday, more birthday to comes and good health every year. Siyempre wish ko para sa'yo, mag-diet ka na kasi taba-taba mo na. Okay, so bago tayo matapos mga sir, bali may nagpa-shoutout sa akin. So siyempre shoutout natin, diba, bilang pambawi dun sa mga pagsuporta nila sa atin. So siyempre shoutout natin sila. Shoutout kay Virginia Paltep, shoutout din kay Lil Hinoto, shoutout sa kapatid. At siyempre sa bunso kong kapatid kay Lay Balin Biato. At siyempre kay James Rabi, shoutout din. At siyempre shoutout din kay Jacob Gaping. At syempre hindi ko makakalimutan ni shoutout si Bossing Bamber Arigan, si Madam Eve Mariano, at syempre si Maestro G-Video77, at ang pinakamaganda kong ate sa YT, si Ate G27. At syempre shoutout din kay Maestro Faith and Daddy Lim. So ingat lang tayo palagi kasi nga lagana pa rin yung COVID dito sa atin. So yun nga, keep safe lang tayo palagi. At dito na natatapos yung vlog ko. Peace out.